Ayun mga kaparing Jason, na tapos na ang mga car wash at balik na ako doon sa clinic na pinapacheck upan nila. Baka tapos na. Malinis na yung kotse nila. Malinis na. Ayan mga kaparing Jason, at makapag-extra tayo ng ano, makapag-extra tayong mag-drive. May ano, nagpa-check up sila dyan sa ANT dito sa Nabwa, sa Tinga. Ito saan. Tapos kakapasok pa lang nila, mahaba daw yung pila. Sabi ko kasi pupunta rin ako ng Iriga, gawa na ang kukunin ko yung result nga nung CT scan ni Ami. Sabi niya puntahan ko na raw muna yung ano, yung hospital, tapos ipapakarwash daw to. Diretso ko na rin daw ipakarwash. Araw ng linggo ngayon. Kanina nandun kami kila Kuya Gatcho. Ito lang yung ano, kapag halimbawa pag wala tayo sa vlog, pag nakuha akong mag-drive, mayroon akong extra ano, income. Kaya napakalaking tulong nung nagkaroon ako ng lisensya. Natuto akong mag-drive kasi kahit pa paano may ano tayo, extra income. Ito galing sentrong Nabwa. Ito naman yung papuntang Iriga. Yung napakaganda niyang gamitin. Maganda gamitin. Tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento nyo. Di naririnig ng mundo, magpamahal sa pamilya. Siyempre pag ganyan ng mga ano, dahan-dahan lang tayo kung nag-drive. Lalo pa rin ganito, magkikidrive lang tayo. Ito rin yung ginamit ko nung ano, nung may emergency. Kasi mag-anak nila, yung may-ari nito, pamangkin nung dinala ko sa ospital. Ito rin yung itong kotse na to. Kanina kasi umaga pumunta dun sa bahay, nagtanong sa akin kung may gagawin daw ako. Kasi kung wala, kung pwede raw, i-drive ko muna sila kasi may check up yung anak ko. Yung asawa niya abroad. Hindi ko alam yung mekaniko. Mekaniko nga lang. May malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo hanggat kaya ko. Tulong ako. Pagod na paa sa biyahe. Dahan-dahan lang tayo. Minsan lakad lang isang plastic na relief goods. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap niyong hawak-hawak. Pag kumatok ako sa pinto, hindi artista, simpleng tao lang. Pero sa bawat salamat mo, ano siya? Nissan siya. Tapos ano siya? Manual. Tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento nyo, hindi naririnig ng mundo. Yung asawa kasing babae, yung kasama ko dito, nagdadrive na siya kaso di pa niya gaanong kabisado. Kumbaga takot pang mag-drive sa mga ganitong maraming mga sasakyan. Kasi nabihan ako. Tapos sa mga parking, atras-atras ganyan. Ganda gamitin. Sarap pag may ano ka, ganitong sasakyan. Kasi yung kotse ano, pampamilyahan lang talaga. Mamaya ipapakarwas ko. Punta muna ako sa Tanchuling. Kanina sana, pag galing ko doon sa kila Kuya Gatcho,
na tumulong ako dun sa ano ni Katkat, dumiretso na ako dito. Doon na ako sa bandang palabas ng ano, bato. Naalala ko kung may ano pala, may kumukuha sa akin ng magpapadrive. Yung usapan namin last 3 eh, 3:05 na. Paspas ako pabalik. Bumalik na lang ako. Kasi ako nag-aantay na. Yun nga, pagdating ko dun sa bahay, nag-aantay na sa akin. Hirap pa naman na magmadali sa biyahe. Malapit na ako dito sa Tanfuling. Ito na yung McDo. Diyan banda yung Sigera, yung school ni Rica. Kahapon pagpunta ko dito, nakasama ko si Tilo. Wala pa kasi, sabi alas 2 o alas 2:30 na nga yan, ito 30 na. Tapos kinuha yung number ko. Pagdating ko dun sa bahay, nag-text na okay na daw, nakakubo ka lang. Iwan ko lang kung makuha ko kasi linggo ngayon. Ay, ayan na, nakagarahe na ako. Hindi ko lang alam kung nandyan kasi linggo ngayon. Wala namang mawawala kung itry natin. Pero sana nandyan. Ay, lamig ng aircon. Okay, sarado ko muna. Check natin kung nailak lahat. May pera pa naman dun sa harap, makamamula. Ay, natuki na. Ito na yung result. Nakuha ko na yung result ng CT scan ni Ami. Ito na. Dito na rin yung CD. At maghanap ako ng ano, car wash, kasi pakarwash ko daw ito muna ng sasakyan nila habang nasa loob pa sila nung ano, chine-check upan. Yung pinapacheck upan nila dun sa ano, sa tingan nung anak niya. Doon din kami pumunta ni Ami nung sabi ko nga na magpapa-hearing test sana. Kaso gusto mangyari nga, kaya umalis kami kasi gusto mangyari nila i-check up muna. Yung inaano namin na kailangan namin yung hearing test lang, kasi kung mag-check up panibagong bayad na naman yun, yung check up. May ano na kami, may galing na sa Maynila, may check up na nga eh. Kumbaga may liters na kami na paano na lang, mag-hearing test na lang. Buksan ko muna ang sakyan. Kasi siguro sabi ko baka mag-naga kami. Di ko ba alam kaya kung may nahanap na sa naga. Wala kasi may pera dyan eh, kung bayad sa ano. Ay nako, sa wakas nakuha ko rin. Kung wala lang sana, hindi na sana magpapayaring test, pwede na kami pa Maynila bukas. Bali ito yung sa CT scan niya. Ito na siya. At may CD pa to. Dami pala. Kala ko isa lang. Dami. Iba yung bayad dun sa CD dati, kasama na yun dun. Ayun, iba yung bayad. Ito yung CD niya. Kasi dito mas, sabi nga namin dapat di na nagpagawa nito eh, CD na lang, kasi dito sila mas nagbabase sa CD na to. Dito kasi sila nagbabase kung paanong klase na opera yung gagawin nila.
So ito yung mas importante, yung CD na to. Yan. Diyan ko ilagay. Sa gilid. Huwag ka lang malaglag dyan. Seat belt. Tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyo. Di naririnig ng mundo. Pagpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tumulong ako. Yeah. Pagod na paa sa biyahe, tricycle jeep. At sa tayo. Isang lakad lang, isang plastic na relief goods. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap yung Yan, inuhugasan na yung kotse. Ayun mga kaparin dito na tapos na mga car wash at balik na ako doon sa clinic na pinapatsikapan nila. Baka tapos na. Malinis na yung kotse nila. Malinis na. Ganda ng sunset. Ganda mag-drive sa mga sasakyan na mga bago. sama-sama tayong babangon dito. May kwento sa bawat kanto. Seatbelt. May luha pero may nitiring. Dala ko lang ay dasal at puso. Ano talaga yung mga sasakyan ngayon, mga bago. Pag di naka-seatbelt, automatic to tulog. Mano gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera Na tayo sa may naririnig ng mundo. Magpamahal sa papuntang Nabwa. Ito yung shortcut. may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Lumalamig Tulong ang gabi. Hindi na tulad ng dati, may pag-asa pa ba? Kung susuko ka na, larawan mo ba'y lulukutin ko pa? Sa hirap, ginaw pa, tayo ay nagsama. Lumalamig ang gabi. Hindi na tulad ng dati. Dami nagja-jogging. Yeah. Dito na ako sa pupunta sa clinic. Ewan ko lang kung ay tapos na sila, nandyan na nga, nag-aantay na sa akin.